Yo, what's up guys? So ito na, yung bulbs intake. Ayan, di pa ako tapos ng bulbs exhaust. Okay, so ito yung camshaft, 12 lobes, and 12 rocker arms. So ito yung intake, and ito yung exhaust. Ito naman yung kanyang cylinder head. Ayan. Yung engine na to is 4G13 MITSUBISHI Lancer. Ayan. Ganito yung kanyang head. Meron siyang sa combustion chamber, meron siyang 2 intakes and 1 exhaust valves. So yan, dalawang intake, isang exhaust. Ganun din dito. Yan, naging 12 valves. So sa isang combustion chamber may tatlo siyang valves, 3, 6, 9, 12. Tapos yung locker arm niya is 12. Apat lang yung kanyang exhaust roller rocker arm. So ito yung kanyang roller rocker arm. Yos, dadaw. So ang kanyang intake, ayan, meron siyang rocker arm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rocker arm sa intake. Haba ng kanyang comms. Ayan. 12 lobe. So yun. Ito yung aking mga papalitan sa kanya. Gasket. Cylinder head gasket. Tapos yung oil seal sa cam. Ayan. Combustion chamber. Ito yung kanyang exhaust port. Ayan. Ito naman sa kabila yung kanyang intake port. So apat lang, 1, 2, 3, 4. Ayan. Valve lock. Ayan. Ito yung valve lock nya. Intake valves, tapos exhaust. Ito na lang yung hindi ko pa nabavalve lapping. Difference. Kagandahan ng nalilinis yung valves. Pansin nyo dito, yan, medyo madilim lang eh. Ito natin siya lagay. Ito ba? Singaw. Ito yung kanyang exhaust valves. So, ito naman yung kanyang intake. Ito na lang. Okay. So yun, do it yourself, DIY. Magawa. Ayan. Ito na lang. Mamaya, bibili na ako ng parts. So, magpa-part 3 na tayo. Ito yung part 2 ng video. So, may part 1 yung video ko. Yung pagre-removal. So, ito guys. Lilinisin na natin yung kanyang exhaust bulbs. So, yan. Hindi lang basta yan nakapatong sa karton. Pansin nyo sa board na yan. Yung nakalagay dyan. Hindi pwede magkabali-baliktad dyan. Kasi yung form ng kainan noong ating valve guide is may maluwang na dyan. Or yung pit na pit lang para doon talaga sa bulbs nya. So may nilagay ako din sulat. Ito yung kanyang intake. Meron din siya dito. Tapos ito yung distributor. Ayan. Ito yung part ng distributor. Nilagyan ko siya ng link. Tapos ito naman yun sa timing. Tapos exhaust. So yan. Pagka maghuhugot kayo ng bulbs at madami, lagay nyo dyan. Para hindi mag-iba't iba yung lapat doon sa ating valve seat. So ito yung ginagamit ko pang cleaning. Yan. Oh, itim na. Yan, ilalagay ko siya dyan. Lagay natin. You wrote tonight.
Brite, powered by Scotch Brite. Ito medyo hindi lang siya papantay ng ikot kasi meron siyang tig. Hindi naman kailangan ng sobrang hapit. Tama lang. Yan. Tapos yung may wagang Scotch Brite. Ano mga bagay ito. Mas maganda kung kakayodin muna ng konti para hindi naman ganun ka hassle yung pag-remove natin ng carbon. So, kayodin muna natin siya ng konti. Ito ba? Ano natin? Scotch Brite, Scotch Brite ang mabisa. Pero yung iba pinano pa to, kasi dyan pinapolish pa siya. Lalagyan pa siya ng mga 2,000 or to 4,000 na sandpaper, ginagamitan siya. Ang gamit ko lang Scotch Brite. Okay na to. Tapos hindi ko pinalalapatan yung kanyang, diba? Gamit na yung Scotch Brite, paubos na. Hindi naman kailangan na sobrang din, yung lalapat lang. Diba? Kaya lang. Yan, paglinis na siya agad.